Magandang araw mga boss. Ngayong araw na to ay mag-install tayo ng fascia frame, metal fascia, gutters at saka mga bubong. So natapos natin ilagay yung ating 2x4 na trusses. So next naman itong ating fascia frame. Bali itong fascia frame natin man, napansin nyo may zipper din na siyang dala-dala. So ito kasi yung metal fascia sa ating first floor mga boss. So nilipat lang natin dito sa itaas mga boss. Yan. So at may metal fascia na yan mga boss. So hindi lang natin 'yon tinanggal. Yan mga boss. So ini-weld lang natin rekta doon sa ating 2x4 na trusses. So sa mga nagtatanong mga boss ko magkano yung nagastos ko dito. So bali yung nagastos namin dito mga boss ay 30k. Yan, totoo yung 30k yung yan. So kasali na yung 6 na poste na yan mga boss. Kasabali na yung mga bakal sa loob, yung reinforcement bar. Bali yung additional lang natin dito sa ating roofing is yung dalawang zipper lens at saka 2x4 na ginawa nating trusses. So yan yung binili nating additional mga boss. At saka itong 2x3 na ginawa nating poste dito. Likod ay pwede na hindi natin lagyan. May naka-usli naman na bakal yan as i-bend lang natin yan. Tapos i-build natin. Kasi yung doon sa harapan is maliit lang kasi sa gabal kasi sa bubong mga boss kaya nilibil lang namin doon sa 2x4 na trusses natin. Ito naman yung trusses sa ilalim mga boss yan. So bali ang gagawin natin yan mga boss is ibababa natin yan para yan yung lalagyan natin ng sahig. A few moments later. Is 1 foot. So 1 foot yung distansya dito sa gitna ng pangalawang tubular. So yung dalawang beam na yan sa gilid mga boss at yung sa gitna mga boss ay sinadya talaga natin yan para sa ating second floor. Mag-isa lang tayong nag-i-install nito mga boss. So tayo yung nagbibideo at tayo lang yung gumagawa mga boss. So dahan-dahan lang kasi ako lang naman yung may-ari ng bahay na to, second floor. So magmula dyan at dito dyan magsisimula yung ating hagdanan papunta doon sa ibaba. Bali naka L-type yung ating hagdanan mga boss yan, papunta yan dyan.